Maraming salamat po sa inyong suporta sa The Simple Rich Menu. Lalo-lalo na po sa pag-subscribe, watch, like all my videos. Thank you so much sa inyong mga suporta. Okay po mga dudes, ngayon po ay magluluto tayo ng isa na naman pong napakasimpleng lutuin na napapanahon po ngayong maulan. Ayan, magluluto po tayo ng chicken binakol. Ayan po, meron po tayong chicken leg or yung tinatawag na drumstick. Ayan, 6 na piraso po yan. Meron po tayong lemongrass. At syempre, gagamitan po natin ng konting pampalasa na magic sarap. Baka naman. Okay, meron po tayong bawang, sibuyas, at chayote. Ang pansabaw po natin dito ay gagamitin natin ang buko. Ayan po, nilagay ko po muna siya kagabi sa freezer dahil ngayon lang po natin siya gagamitin. Okay? Mamaya po ipakikita ko sa inyo kung paano lutuin ang isang simpleng lutuin na chicken binakol. Ayan po mga dudes, at nagpainit na tayo ng ating salangan. Lalagyan po natin ng konting mantika. Simple lang po ito at napakabilis lutuin. Ayan, mainit na po ang ating salangan. Unahin po natin ang bawang. Halo-halo lang po para hindi po masunog ang ating bawang. Lalagay na po natin ang ating sibuyas. Pasensya na po kayo sa mga ingay na naririnig niyo dahil tabing kalsada lang po tayo kaya medyo maingay. Ang chicken po natin ay ibinabad ko na po or i-marinate sa konting patis ng mga 20 minutes. Halu-haluin lang po natin. Lalagyan po muna natin ng 1 basong tubig para pakuluan po natin ang ating chicken. Takpan po muna natin. Okay po mga dudes, tignan po natin ang ating nakasalang. Ayan, at nagkukuluan na po. Ilalagay na po natin ang ating lemongrass. Hintayin po natin na kumatas or lumasa yung ating lemongrass bago natin ilagay ang ating sayote at ang ating sabaw. Ayan. Antayin po natin maluto yung chicken. Balibalik na rin po natin.
Yung pumbuko natin ay medyo frozen dahil inilagay po muna natin sa freezer pagkabili po natin kahapon. Takpan po ulit natin. Okay po mga dudes, tignan na po natin. Ayan po, at pwede na po natin ilagay ang ating sayote, ang ating pinakagulay sa ating chicken binakol. Ayan, lagay na po natin. Hintayin po natin mag-half cook ang ating sayote bago po natin ilagay ang ating buko juice. Shout out po sa ating bagong kaibigan, si Adelma Domes, retired OFW, at si Rich Yung Vlog. Again, shout out Adelma Domes, retired OFW, at Rich Yung. Okay, welcome to my channel. And hintay-hintay na po natin maluto ang ating sayote. And shout out po sa lahat ng ating mga kaibigan na sumusuporta sa ating channel. Again, shout out Adelma Dooms, retired OFW, at kay Rich Yung. Okay? Lalagyan po natin ng konting pampalasa ang ating magic sarap. Baka naman, since minarinade na po natin ang ating chicken sa patis, mamaya na po natin titikman kung sakto na po yung alat ng ating sabaw. Okay. Yan, pwede na po natin ilagay ang ating buko juice. Yan, manamis-namis at masarap po ang lasa ng ating chicken binakol. Yan. Hintayin po natin kumulo. Takpan po muna natin. Okay po mga dudes, at tignan na po natin ang ating nakasalan. Ayan po, at nagkukuluan na siya. Ang bango po ng sabaw ng buko at yung ating lemongrass. Ayan. Siya nga po pala, belated happy birthday kay John Riley. Yung pong batang masyadong masugid nating tagapanood ng ating mga videos. John Riley, belated happy birthday from Talisay, Batangas. Okay, John Riley, happy birthday. Be good always. Ayan, John Riley, belated happy birthday. Po, may nagtitinda pa ng taho. Since yung pong chicken natin ay minarinade na natin sa patis, tikman na po natin kung sakto lang or kulang ang ating alat. Ayan. Medyo konting-konting patis na lang po. Dagdagan po natin ng mga isang kutsaran patis. Ayan. At luto na po ang ating chicken binakol.
Thank you for watching. Ready for lunch ang ating chicken binakol. Ito na po ang ating chicken binakol. Thank you for watching and please subscribe. Don't forget to like and share the videos. Thank you.